Good morning mga parikoy at mga marikoy. Sama-sama na naman tayo. Sa araw na to, ang gagawin natin, magpapasarapan tayo ng luto. Tignan natin kung sino pinakamasarap magluto sa bahay. Ali ako, si Vince, saka si Ana. Ang judge natin, sigurado si Keisha. Tignan natin kung pinakamasarap na luto at kung sino ang magwawagi. Bago ang lahat, huwag niyo munang kalimutan na mag-subscribe. Pinutin niyo to para ma-notify kung may mga bago tayong video. Ito naman ang pipinutin. Yan. Okay? Samahan nyo kami ngayon. Let's go! Palamutin pa natin yung spare ribs. Recipe natin ngayon. Ang bawang sibuyas. Hi guys! So we're gonna taste na yung niluto ni Daddy for today. So ang niluto ni Daddy ay caldereta. So yung beef, malambot beef, siya. pork. Pork. sorry. Yung pork, malambot siya and malasa naman. So my rating is 5. Titiktan na ni Keisha. Sarap siya. Kasi luto-luto yung chicken tapos yung malat. Sarap. Crispy and mainit-init pa siya kaya sarap siya kainin. Ang rating? 5 spoons.
bibigyan natin yan ng 5 spoons! At dahil may badong pa siyang ginawa, nagdagan ko pa yan ng isang sandok. So, yun po ang mga kaganapan sa bahay ni Kuya. Pasensya na kayo sa gagawa namin dito. Libangan lang po. Magkita-kita ulit tayo. Mag-suggest lang kayo kung anong gusto ninyong gawin namin. Enjoy lang po natin ang buhay natin sa mga bahay-bahay natin. Basta mag-ingat na lang po tayo. Kung sabihin sa atin na munang lumabas, huwag pasaway. Dahil mahirap nang magkasakit. Kita na lang ulit tayo sa ating susunod na lockdown series. Okay? Bye!